Ano nga ba ang dapat asahan sa ikatlong SONA ng Pangulo? Tingin ng ilang political analyst, kulang daw ang mga maibibida ni Pangulong Aquino ngayong taon. Hindi na rin daw dapat haluan pa ng paninisi sa nakalipas na administrasyon ang speech ng Pangulo. Live mula sa Quezon City, may report si Raffy Tima. Raffy? Jessica, sa ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Nonoy Aquino, marami ang inasahan pareho ng mga political analyst at ng taong bayan mula sa Pangulo. Nitong nakaraang dalawang SONA raw kasi ng Pangulo, marami ang hindi pa natutupad at madadagdagan pa ngayong paparating na SONA. Magkakaroon tayo ng tanod bayan na hindi magiging tanod bayan ng mga nagwawangwang sa pamanan. Inaasahan ko nga po na sa taon na ito, masasampahan ng kaso ang maraming nagkuntsabaan sa katiwalian at naging sanhi ng sitwasyong ating inabutan. Tapos sa nakaraang dalawang State of the Nation address ni Pangulong Aquino, hindi nawala ang paninisi nito sa nakaraang administrasyon sa dami ng problemang kanila umunong iniwan. Ang mga problemang ito, pilit pa rin daw binibigyan ng solusyon ng kasalukuyang administrasyon. Pero kung ang dalawang political analyst naming nakausap ang tatanungin, hindi na ito dapat gawin ng Pangulo sa kanyang ikatlong State of the Nation address. I think 2 years is enough. 2 years is enough to stop blaming the past administration. Dumating na sa punto na yung mga nangyayari sa bayan ay talagang produkto na ng ginagawa ng Pangulo. May hangganan yung masamang tingin sa nakaraan at yung tinuturo mong lahat ng kasalanan ay galing sa nakaraan. Pero ayon kay Professor De Vera, tiyak isa sa mga ipagmamalaki ng Pangulo sa kanyang SONA ang pagpapatalsik kay Chief Justice Renato Corona at ang pagsasampa ng kabi-kabilang kaso kina dating Pangulong Arroyo at ilan sa kanyang mga dating tauhan. So ang siguradong centerpiece ng kanyang pwedeng sabihing tagumpay nitong nakaraang taon ay may kinalaman sa impeachment ng Chief Justice. Sabi ng Pangulo, isa sa pinakamalaking balakid laban sa pagsumpo ng katiwalian at nakasuhan na si dating Pangulong GMA. So sa antas ng graft and corruption, meron nang nasimulan. At kung noong nakaraang SONA, maanghang naging pahayag ng Pangulo patungkol sa isyu ng pag-aagawan sa West Philippine Sea, sa susunod na SONA ng Pangulo, dapat na umano itong ibalansi ni Pangulong Aquino. Wala daw kasing kontrol ang bansa sa mga susunod na hakbang ng China, kaya oras na magpakawala ng matitinding salita ang Pangulo, baka mapahiya lang ito sa huli. Kung naging mas agresibo pa sa mga susunod na buwan ang China, at ang Estados Unidos naman ay hindi kasing agresibong kakampi sa Pilipinas, baka sa susunod na harap ang Pangulo sa taong bayan, ang tingin na sa kanya ay mahinang Pangulo dahil hindi pwede yung asta na tumitindig ka lang pero wala ka naman talagang kapangyarihan depensahan ang iyong bayan. Pagdating naman sa usapin sa ekonomiya, tila wala umanong pwedeng ipagmalaki ang Pangulo sa kanyang paparating na SONA. Bagamat maganda raw ang naging takbo ng bansa kumpara sa ating mga kapitbahay dahil ito sa remittances ng mga OFW at hindi dahil sa ginawa ng kasalukuyang administrasyon. Sa kabuuan, masasabi ko na yung kalagayan ng ating bansa ngayon, yung State of the Nation, ay halos walang pagbabago sa kung nasaan tayo 26 years ago, ng panahon ni Corazon Aquino. Yung degree ng kahirapan niyang poverty, walang pagbabago. No? Nung kay Cory, 1986, nasa antas na ng mga 60%, 55%. Ngayon, halos ganun pa rin. Pinusuhan din namin ang mga ordinaryong Pilipino tungkol sa performance ng Pangulo. Para sa akin, kahit paano, nakaramdam din ako ng kunting pagbabago. Dahil sa kanyang panukala, parang medyo nabawas-bawasan yung kunting paghihirap natin eh. Ang presyo sa gasolina, malaki ding tulong na bumaba kunti. Kasi yung una, nagra-round trip kami ng 300, ngayon nagra-round trip na lang kami ng 260. Parang parehas, wala pa ako nararamdamang paggaan ng buhay namin eh. Para po sa buhay namin, wala rin. Dahil? Mahirap lang po kami. Jessica, masyado ng araw matagal ang 2 taon para hindi pa mabigyan o at least masimulan ng mabigyan ng solusyon ang mga problemang laging ang binabanggit ng Pangulong Aquino na kanyang minana sa nakaraang administrasyon. Kung ordinaryong Pilipino raw kasi ang tatanungin, trabaho, pagkain at bahay, ang mga simpleng pamantayan para sabihing umuulad na ang kanilang kabuhayan at ito ang kanilang gustong marinig kung may konkreto ng katugunan ang Pangulo. Jessica? Okay. Pero mapapatunayan lang natin yan o mapupulsuhan lang natin yan, Raffy, pagkatapos ng kanyang speech muli sa Lunes. Tama, Jessica. Marami na daw kasing hindi natin alam sa mga sasabihin ng Pangulo. Kung kaya't matigay ang Malacanang ay napaka-secretive kung anong mga babanggitin ng Pangulo. Kung kaya't talagang abangan ang susunod na kabanata, ika nga, Jessica. Okay, maraming salamat, Raffy Tima.